dapat professional lang, wag nang umabot sa personal level. Yan, yung mga bagay na ganyan. Ilang beses na namin yan ni Diego Bandido ina-attempt na hindi, professional level lang. Hindi na kami magsasalita, hindi kami magko-comment. Pag sinabing ang elepante ay lumilipad, oo na lang kami. Maniniwala lang kami. Sa lugar ninyo, lumilipad yung elepante. Sa lugar ninyo, yung manok animang paa, edi go. Yun yung gusto namin. We want to change into those people na i-accept na lang na ang pag sinabing ang elepante ay lumilipad, tatanggipin na lang. 'Di ba? Hindi kami ganun. So, dahil tayo nga mismo sa sarili natin, hirap tayo magbago. I-apply lang din natin na wag nating pilitin na magbago yung iba. Lalong-lalo na kumpara sa atin. Alam mo, pwede siguro sila Jegs na mag-adjust. Pwede. Pero yung bang sabihin na magbago totally, tapos alam mo yon, yung magiging parang new me, new you, mga ganong klase mga eksena,